Okay, go. Wow. Yummy. Fairly shell. Kasi guys, usually yung ating mga tahong ay kadalasan niluluto natin, 'di ba? Sabaw, sabaw na tahong, o pwede ring ginisang tahong, pritong tahong. So ngayon, ibahin natin. Gagawin natin siyang hello mga dodong, mga inday! Ito na naman si Inday Bibi! So ngayon guys, meron tayong tahong. Meron akong 1 kilo't kalahating tahong. Ayan. So dito sa kabila ay meron tayo ditong lumang rice cooker. Ginawa ko na lang siyang kaldero. Kasi dito natin ilalaga yung sitahong. So ngayon, nilagyan ko na siyang tubig, lampas ng kalahati. So antayin ko lang muna. Pakuluan muna natin yung ating tubig. Bubuksan lang natin yung ating sikalan. Okay, so antayin natin guys na kumulo ang ating tubig. Then ilalagay natin yung sitahong. Then kailangan natin siyang lagain. So ngayon dahil kumulo na yung ating water, ayan, pwede na nating ilagay yung ating sitahong. Hindi natin kailangan lutuin ng sobra yung sitahong. Kailangan lang natin na magbuka siya konti. Mag-open ang ating shell. Fairly shell. So ngayon, dahil nagbuka na yung ating tahong, pwede ko nang patayin si apoy and then tanggalin lang natin yung kanyang tubig guys. So balikan ko kayo guys. See you! Okay, ngayon mga inday, dinrain ko na din. Tinanggal na natin yung sabaw. So ngayon, ay bubuksan ko na yung aking kalan. So umpisa na natin ang pagluto guys para matikman na natin yung ating napakasarap na tahong. Dahil mainit na yung ating kawali, ang ating kaldero o kawali, ano ba? Kailangan din natin ang ating butter. Tadaan! Kita? Nakikita ba? So ngayon dahil mainit na yung aking kaldero, ay kukuha lang ako ng kalahati neto. Hiwain ko lang dito. Kung hindi nakakita sa camera guys, pasensya na. Pero basta kalahati neto ang ilalagay ko. Okay. Ayan. So yung butter ko, ayan. Ganyan siya. Lalagay natin yan dyan. Tutunawin lang natin yung ating si butter. Ilagay ko lang sa pinakamahina ang apoy. At saka guys, madali lang to siyang lutuin. Kasi guys, nilaga na natin yung ating sitahong. So, luto na po siya. Medyo natunaw na yung butter natin. Carry na yan. Meron tayo ditong garlic. Ayan, nadurog-durog ko na. Pinino ko na rin siya. Lagay na natin ang ating si garlic dyan. Yes, gusto ko kasi maraming garlic. So, nilagay ko 2 kutsara. 2 kutsara ang durog na. Okay. Antayin lang natin yan. Kung gusto ninyong lagyan siya ng chili powder, kung gusto ninyong super anghang, pwede ninyong lagyan. So, ayan, medyo kumapit na po yung ating bawang doon sa ating butter. So, maglalagay na ako ngayon ng aking, yan, ilalagay ko dyan yung aking 1/2 tablespoon na paminta powder. Yan, haluin lang natin ito. Ayan. Medyo kumapit na po yung ating amoy. Amoy natin. Medyo kumapit na po ang ating bawang doon sa ating butter. And next ko ngayon guys, ay ilalagay ko na yung aking sitahong. Ayan. Okay. Haluin natin. Kuha tayo isang sandok pa. Ilagay lang natin siya guys sa mahinang apoy. Ayan. Once na nalagyan na ng butter lahat, yung ating mga shell, yung ating mga tahong, tatabi ko lang ito. Then, maglalagay tayo ng ating sweet chili. Ayan, yan ang meron ako, kaya ito yung aking ilalagay. Maglalagay tayo dito ng siguro mga kalahati nito. Ito ay nasa 340 grams. 340 grams. Ilagay natin yung kalahati dyan. Okay. And then, i-mix natin siya ulit. Ayan. Kailangan nalagyan lahat yung ating tahong ng ating chili sauce. So, antayin ko yung 1 minuto bago natin siya lalagyan ng ating tarang! Then, ang ating cheese. So, ngayon, haluin ko lang siya saglit. Wow! Looks so yummy! So, hininaan ko lang yung si apoy natin. Okay. So, magkukuha na ako ng aking pangkuskus. Meron ako ditong napakalaking pangkuskus. Carry lang yan, guys. Okay, so lalagyan na natin ng ating cheese. Kailangan damihan natin ng cheese para talagang cheesy siya. Yummy. Okay, so syempre, kailangan simutin natin itong nandito sa ating pangkuskus para hindi masayang. So pagkatapos nating lagyan ng cheese, ay haluin natin ito. Wow! So once na matunaw na yung ating cheese na nilagay, pwede nating patayin yung ating apoy. Spicy chicken. Mali. Kasasarap. Ubos ang inyong kanin. Sobrang malinamnam. Mapapadila kayo sa inyong mga kamay. Subscribe, like, and share. Yum, yum, yum. Inday Bibi's Kitchen.